Paano nga ba i-lock ang messenger mo tulad nito? Bakit pa kailangang i-lock ang messenger mo? Siyempre, para sa karagdagang security at privacy ng account mo. Sa iyong cellphone, i-click ang Play Store. Next, i-search ang app lock. Then, sa suggestions, i-click ang app lock. Sa results, i-click ang app lock. Then, click install. Hintayin lang matapos ang pag-download at install. When done, i-click ang open. Sa allow notifications, i-click ang don't allow. Then, click start. Sa create pattern, ilagay ang lock o pattern na gusto mo. Then, i-confirm ito. Huwag pong kakalimutan ang pattern mo. Next, click finish. Sa permission required, i-click ang grant permission. Then, i-on ang permission para sa app lock. Sunod, i-click ang back. Sa app lock, i-click ang settings. Make sure naka-enable na ang app lock. Then, click app list. Hanapin ang messenger. I-click lang ito para ma-enable na ang app lock. Next, i-open ang iyong messenger. Mapapansin na kailangan muna ng pattern bago ma-open ang iyong messenger. Ilagay lang ang iyong pattern lock. Sana po ay nakatulong itong ating tutorial sa inyo. Huwag pong kalimutang i-like at i-share ang ating video. Thank you for watching.